Right safe ra tatanan ang pink. So dali man ni Ray. So ang pinuod nga kanang endurance is mo abot ta nga safe and sound guys. So enjoy. Your page. Asa din. Diretso na tayo sa Ayungon Negros Oriental. Then pagdating doon sa Kuan, hindi na tayo bababa ng Mabinay City Proper ha. Bali may intersection nun dyan, huwag mo na yung makalala kasi may nakatay din tayo na dyan. So aangat tayo ng Ayungon, tapos ang area na yan is walang dumadaan masyado, kaya please lang po, always stay safe lang po kasi may mga marshal tayo naka-assign sa area, but pag tayo ay nasa ride, alam nyo na yung responsibilidad nyo while nakasakay kayo sa motor. So, ganito kasi yan. Actually, I am a Negros 600 finisher also. And a Motorismo League 2 finisher also. And then Ride for Safe Pilipinas Victory Ride, Dumaguete City. So, alam natin, pag nasa motor tayo, alam natin na hindi natin pwedeng iasa yung sarili natin sa iba. Bali yung mga marshal natin, sila lang yung mag-guide for the most safety pag yun. Okay? So, ano na lang, dayon, proceed ka sa ato na ta sa checkpoint na. Ay ma'am, hawakan mo yung mic. Eto na! Ayan, no. Iba kasi pa gano'n, no? Pag sa social media, iba rin po sa personal. Ayan. Eto na. Napasubo bigla. Okay. Ano ba yung paboritong, ano ba yung pinaka-latest ngayon sa TikTok? Shoutout nga pala sa kaibigan ko dyan na si Rodney Colinco. Nagpipik bukaw, isa rin po sa mga maniniyot natin.